Panginoon, sabi mo, pumarito kayo mga anak at makinig kayo sa akin. Kaya ako nandito ngayon para pakinggan ang iyong turo. At hinihingi ko na ituro mo sa akin ang takot sa Panginoon. Dahil ang takot sa Panginoon ay simula ng katalinuhan at nais kong maging isang matalinong anak. Mula sa labi ng mga bata at mga sanggol, ikaw ay binigyang papuri. Pabayaan niyong lumapit sa akin ng mga bata. Huwag niyo silang sawayin sapagkat sa mga katulad nila nagahari ang Diyos. Sa World Vision India, ang mga bata ay pinagguhit ng larawan ng kanilang kasalukuyang komunidad at isa pang larawan ng isang komunidad na kanilang pinapangarap. Sa pamamagitan ng mga larawan na ito, nakita nila ang mas magandang komunidad, magagandang daan, tawiran at isang komunidad na may takot sa Diyos. Ang gawain ito ay bumihag sa mga puso ng mga bata sa Ministeryo ng Dasal, nang mga bata ay pwedeng maging katuwang sa pagdarasal at maging daan para sa kanilang komunidad at may malaking bahagi sa pagbabago at pagpapaunlad nito. Ang konsepto ng mga batang nagdarasal ay hindi na bago. Madalas nating makita ang mga bata sa ating mga tahanan at simbahan na natututong magdasal at itinataas ang kanilang mga hiling sa Diyos. Sa halip, ang mahalaga ay ang pagsama-sama ng mga bata sa buong mundo sa panalangin na magiging isang malaking puwersa sa pagbabago ng mundo. Ang dasal ng mga bata ay lubos na sinasagot ng Diyos dahil natural para sa kanila na magdasal ng may simpleng pananampalataya at naniniwala sila na may himala na mangyayari. Ang mga batang nagdarasal ay may mahalagang ginagampanan sa kaharian ng Diyos. Kung milyon-milyon ang mga katulad nila ang magdarasal para sa kanilang mga komunidad at bansa, ang epekto nito ay napakalaki. Ang mga bata na nagiging daan para sa pagbabago sa pamamagitan ng pagdarasal ay napakahalaga. Ngunit ang kakayahan ito ng mga bata ay di pagganap na nakukuha lahat ng world vision at ng kanyang mga kapatid na simbahan. Sa World Vision, natutunan namin kung gaano kahalaga na maging bahagi ng anumang gawain ng pagdarasal. Totoo na wala pang kabuoang pagbabago kung wala ang banal espiritu na siyang sasagot sa taimtim na dasal. Sa bandang huli, Diyos lamang ang makapagpapagaling at makapagpapabago sa puso ng sangkatauhan. Kaya ang aming pangarap na kaganapan ng buhay para sa mga bata at sa komunidad ay nakaugnay sa panalangin. Sa ganon, ang pangarap na ito ay magkakaroon ng katuparan. Sa prosesong ito, ang mga bata ay makikibahagi sa pamagitan ng pagdarasal para sa mga isyu na may kaugnayan sa pagunlad ng kanilang komunidad. Sila ay nagiging daan para sa pagbabago sa pamagitan ng pagdarasal ng may pagmamahal. Ang kanilang mga sensitibong puso ay pinagagalaw ng mga bagay na nakakasakit sa puso ng Diyos. Nagdarasal sila ng may bukas na loob at kapangyarihan. Pinatunayan ni susang kanyang tagumpay laban sa kasamaan, ngunit ang kanyang otoridad ay itinago sa mga marurunong at ipinalam lamang sa mga bata. Habang ang mga bata ay iniinganyong magdasal, ang kapangyarihan ng kasamaan sa mga komunidad at mga bansa ay masisira. Habang sila ay nakikipag-usap sa Panginoon, sila rin naman ay pinagpapala at bumubuti ang kanilang buhay espiritual. Hindi ba't malaking bahagi ng kaganapan ng buhay sa mga bata at nakakatanda ang makilala ang Diyos sa pamagitan ng buhay ng panalangin? Bilang isang organisasyon, ngayong palamang namin naiintindihan ang magandang oportunidad sa pagpapalaganap ng aming mga gawain sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa lahat ng antas sa mga batang nagdarasal sa mga ADPs. Sa dalawang komunidad ng World Vision Ghana, mayroong matagal ng pagdatalo sa pagitan ng dalawang namumuno sa kanilang lugar. Ang mga bata sa mga Bible clubs ay nagsimulang magdasal. Sinagot ng Diyos ang kanilang mga dasal at pinagbati ang dalawang namumuno. Dahil dito, ang dalawang komunidad ay nagtutulungan ngayon para suportahan ang isa't isa sa kaunlaran at pagbabago. Sa isa pang komunidad sa Ghana, nasira ang kaisa-isang pinagkukunan ng malinis na tubig inumin sa komunidad. Ang mga bata ay nagsimulang magdasal upang mamagitan ng Diyos sa malinis na tubig ng komunidad hindi na nila kinailangang maglakad ng ilang kilometro para lang makahanap ng tubig. Sa Estados Unidos, isang grupo ng mga bata sa isang ministeryo ang laging nagdarasal. Sa loob ng dalawang taon, ipinagdasal nila ang isang babae na may sakit na cancer. Binigyan ng Diyos ng ideya ang isang batang babae na turuan ng mga bata sa grupo na isaw ang kanilang mga kamay sa pintura at gumawa ng desenyong kamay sa isang t-shirt at nagdasal sila. Nang ipinadala ito sa babaeng may sakit, siya ay kumaling. Sa isa pang grupong nagdarasal, ang mga bata ay nagdasal laban sa gulo na dulot ng takot sa 1995 Ebola sa Zaire. Sa dasal na iyon, ipinakita ng Diyos sa isang bata sa kanilang grupo ang larawan ng nakamamatay na sakit. Nang ikinumpara ang larawan sa isang libro pang mediko, ito ay magkatulad. Makalipas ang tatlong araw, sa mga pangunahing balita, idiniklara ng Ebola virus sa Zaire ay wala na. Ang proyekto na Children in Prayer ay tinatag ng World Vision noong 2002 sa ilalim ng opisina ng Prayer Mobilization upang itaguyod ang laganap na pagdarasal. Sa isang pagsanggulin sa mga regional at national offices ng partnership, isang proyekto ang nabuo upang malaman ang halaga ng dasal ng mga bata sa pagbabago ng mga komunidad at paano palalaganapin ang paraan ng pagdarasal. Ang ADP sa pitong bansa ay nagkaroon ng bahagi sa proyekto ang Armenia, Ghana, Guatemala, India, Kenya, Pilipinas at Zambia makalipas ang isang taon na pag-aaral at pag-aanalisa ang mga kinatawagin ng iba't ibang bansa at ADBs ay nagtipon sa Nairobi, Kenya upang pag-usapan ng kanilang mga natuklasan. Nang matapos ang kanilang pagbabahakinan, silang lahat ay nakaramdam ng tuwa at kaligayahan sa posibilidad na dulot ng mga dasal ng mga bata. Hindi lang kami nagdarasal para sa mga bata. Mabuti yon. Pero, paano naman ang mga bata na nagdarasal para sa pagbabago ng puso ng lahat? Dahil ang mga bata ay mahalagang bahagi sa bagay na ito. Ang ibig sabihin, Isipin mo ang mga bata na nagdarasal para sa ibang mga bata sa mundo. Ito ba isang katotohanan? Talaga bang nangyayari ito sa ngayon? Nakikita ko mga binigay ng Diyos sa mga bata. At yun na nga sinasabi ko, dasal ang siyang magpapagalaw sa lahat. Ito ang dapat na ginagawa ng lahat ng mga tao, ang magdasal. Sa pagtuklas ng paraan kung paano magandang suportahan ng mga bata sa pagdarasal, gustong malaman ng organisasyon kung paano mga bata sa mga komunidad na pinaglilingkunan ng World Vision ay mahuhubog na magdasal para sa kanilang mga pamilya, komunidad at bansa. Paano tuturuan ng mga kasama sa organisasyon para pagtibay ng mga batang lalaki at babae sa pagdarasal? Paano natin tutulungan ng mga bata na maintindihan na hindi basta-basta sinasagot ng Diyos ang ating mga dasal sa paraan na gusto at oras na gusto natin? Ano ba ibang klaseng mga dasal at pamamaraan ang nararapat para suportahan ang mga bata sa kanilang pagdarasal. Ano mga pagsubok sa pag sa mga bata na magdasal sa loob ng World Vision? Natutunan nila na ang mga bata tulad ng mga nakatatanda ay nilikha ng Diyos na mga espiritual na nilalang at binigyan niya ng kapasidad na maging bahagi ng isang ministeryo kasama na ang abilidad na magdasal. Gustong gusto ng mga bata ang magdasal kung sila ay at natuturo ang manalangin. Ang totoo, kaya nila magdasal na mahabang oras. Kapag sinagot ang mga dasal, nagiging totoo ang Diyos sa mga bata at lalo silang ginagana ang magdasal. Natutuwa sila sa pagkukwento kung paano sinasagot ng Diyos ang kanilang mga dasal. Dapat pagtibayin kakayahan ng mga natuturo sa mga bata na magdasal nang sa ganoon ay magagabayan pa nila ang mga ito at map palakas ang mga kakayahan ng mga bata na magdasal sa mga lugar na may kahigpitan ng pagpapahayag ng pananampalataya higit na talino at pagiging sensitibo ang kinakailangan mahilig ang mga bata sa maraming paraan ng pagdarasal kaya dapat maging malikhain ang mga paraan ay napakarami Heto ang ilan. Pagdarasal habang naglalakad, ang limang daliring dasal, pagpupuri, paggamit ng mga mapa at balita na nagdarasal para sa mundo, mga posters ng pangangailangan ng isang komunidad mula sa Biblia, mga laro at mga drama sa dasal. Ang hubugin ng mga bata sa pagdarasal ay kasama sa paghubog ng kanilang mga magulang, simbahan at komunidad na sumama at maging bahagi nito. Nang tanungin ng mga bata kung ano ang talagang gusto nila sa pagdarasal, isang labing isang taong gulang ang sumagot. Gusto kong kinakausap ang Diyos na parang kaibigan ko at sabi ng isang labing apat na taong gulang. Ang pagdarasal ay pakikipag-usap sa Diyos. Huwag tayong umasa ng biyaya hanggat di siya kinakausap. Gusto ko makita ang mga nasagot na dasal at mga taong gumaling. Lagi niyong tatandaan na ang mga anak natin ay hindi na katulad pa ng dati. At darating ang panahon na matutulungan nila mapabago ang buong mundo. Oras na para tuklasin at suportahan ang bahagi ng mga bata bilang kasama sa pag-unlad. Pabayaan niyo lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila nagahari ang Diyos.